Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Hello po mga kaswang. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rodel. Palagi po akong nakikinig sa inyong kwento dito sa YouTube channel. Kaya naman nainggan niyo rin akong ibahagi ang aking karanasan, Sir Caspar. Edad 16 ako nang mangyari ang aking karanasan. At nakatira kami ng aking ina sa lugar ng Laguna, taong 2004. Dalawa na lang po kami ng aking ina dahil sa pumanaw na ang aking ama. Sa kasamaang palad kasi ay nadisgrasya ito sa minamanehong sasakyan ng kanyang amo noon. Simula nga nang namatay ang aking ama ay hindi ko na makausap ng maayos ang aking ina sapagkat nawala na rin sa sariling katinoan. Kaya't napag-isipan kong dalhin na lamang siya sa mental health. Nang sa gayon ay magamot siya ng mga doktor. Matapos ko nga siyang madala sa mental health, mga kaaswang, ay nangako ako sa kanyang iiwan ko lamang siya ng panandalian upang maghanap ng pera para may pambayad ako sa mga gagawin sa kanyang pagsusuri. Hindi naman po kasi pwedeng iwanan ko lamang siya sa bahay at maghahanap buhay sa kadahilan ng bigla-bigla na lamang siyang umaalis. At kung minsan pa nga ay bigla-bigla na lamang niyang sinusunog ang bahay namin. Mabuti na lamang at naaabutan ko siya bago pa kumalat ang apoy. Kung kaya't kahit na masakit man sa akin ang mawalay sa aking ina, ay mas gugustuhin ko na lamang iyon kaysa mapahamak siya kapag nag-iisa lamang sa bahay. Hindi ko rin naman pwedeng ikulong lamang siya na parang aso. Ayaw kong gawin iyon. Pagkat marami na akong napapanood ng mga ganoong klase. Iyong tipong kapag hindi na kayang pigilan ang pag-iisip ng isa sa mga kapamilya, ay ikukulong na lamang na parang aso. O kaya tinatalian at itinatali sa puno. Grabe, sobrang sakit nun. Nang araw ring iyon ay napagpasyahan ko na maghanap ng trabaho sa mura kong edad. Sa kadahilan ng ako na lamang ang tanging maaasahan ng aking ina. Sa kakahanap ko ng trabaho ay napadpad ako sa isang baryo na hindi ko na lamang babanggitin pa. At doon nga'y nakahanap ako ng trabaho sa isang simpleng karinderya. Sapat lang po ang aking sahod at libre kain din naman raw. Kaya naman ay hindi na ako nagdalawang isip at tinanggap ko na iyon nang walang pagdadalawang isip. Sa isip-isip ko kasi, mga kaswang, kapag nakaipon na ako at may panggastos na ako sa aking inay, maaari ko na siyang balikan. Kailangan ko lang talagang makaipon ng pera para sa aming dalawa ng aking ina. Sa unang araw ng aking pagtatrabaho, mga kaswang, ay naging maayos naman at walang problema. Ano bata, ayos ka lang ba? Hindi ka ba nahihirapang magtrabaho? Tanong ng amo kong lalaking si Mang Dolfo. Ayos lang po, bossing. Nagpapasalamat nga po ako sa inyo. Kasi sa murang edad ko ay tinatanggap niyo po ako. Kahit na wala pa ako sa tamang edad. Wika ko sa aking among lalaki. Wala namang problema sa amin yon. Basta ang sa amin lang gawin mo ng tamang trabaho at huwag kang pumasok sa kusina. Hindi tayo magkakaproblema riyan. Tugon ni Mang Dolfo sa akin. Ang amo kong lalaki kasi ang tagaluto ng mga pagkain at iniabot niya lamang iyon sa bintana kapag may nag-o-order ng pagkain. Ayon kasi rito,
ay hindi pwedeng makita ng mga kumakain ang kanilang lutuan. Nakabukod naman ang kusina, kaya walang dahilan para pumunta ako sa kanilang lutuan. Samantalang ang amo ko namang babae ang tagapanukli. Kaya ako ang nagbibigay ng mga pagkain sa customer na kumakain. Kahit na tumagal na ako ng ilang linggo sa karinderya mga kaaswang, ay maayos naman ang turing sa akin ng mga amo ko, maliban lamang sa pagkain. Dahil tanging mga gulay lamang ang ibinibigay nila sa aking pagkain. Huwag ko raw tikman ang mga karne. Dahil sa mura kong edad ay hindi na ako nagreklamo pa. Nagpapasalamat na nga lang ako at kahit papano ay libre ang pagkain ko. Bawas gastusin rin iyon para sa akin. Dahil kung bibili pa ako ng makakain ko, ay hindi na sasapat ang perang iipunin ko para sa aking ina. Kahit napansin kong hindi pala kibo ang amo ko ay ayos lang naman sa akin iyon. Ang importante ay hindi naman ako napapagalitan. Tsaka pinipilit ko namang maging maayos ang pagtatrabaho ko. Nang sa ganoon ay hindi ako matanggal. Hanggang sa isang araw, pauwi na ako nang lumapit sa akin ang matandang babae. Bahagya pa akong nagulat. Sa kadahilan ng bigla-bigla na lamang akong kinalabit nito. Kaya naman napalingon ako at kamuntikan pa akong matumba nang makita ko itong nakatalokbong ng damit sa ulo. Manang, ayos lang ho ba kayo? Tanong ko sa matanda, sa pag-aakalang namamalimos lamang ito. Subalit nagulat na lamang ako nang bigla ako nitong hinila, palayo sa karinderyang pinagtatrabahoan ko. Teka lang ho, manang. Ano po ba ang problema nyo? At bigla nyo na lamang po akong hinatak. Tanong kong muli sa matanda. Bata, mag-iingat ka sa mag-asawang nagmamay-ari ng karinderyang yan. Wika nito sa garalgal na boses. Ano ho? Naguguluhan kong tanong muli sa kanya. Aswang ang mag-asawang amo mo, kaya mag-iingat ka. Ani nito. At halatang natatakot pagkatapos ay panay ang pagtingin nito sa karinderyang pinagtatrabahoan ko. Noong lumingon naman ako at nakita kong nasa labas ng karinderya ang amo kong babae at nakatingin sa amin, agaran nang umalis ang matanda at dali-dali itong naglakad palayo. Hindi ko na lamang inintindi pa ang mga sinasabi ng matanda. Sa isip-isip ko, baka may sira lang sa pag-iisip ang matanda. Kaya naman kinabukasan ay panibagong araw na naman sa pagtatrabaho ang aking ginawa. At tulad lang rin ng dati, pagkatapos kong magtrabaho ay umuwi na rin ako kaagad sa bahay. Pero ng araw na yon ay kakaiba, sapagkat ginabi na ako sa aking pinagtatrabahuan. At hindi alam ng mga amo ko na naroroon pa ako. Maya-maya pa ay may narinig akong malakas na kalabog sa kusina. Kaya naman agad-agad ko na iyong sinilip. Sa kadahilan ng ang buong akala ko ay may nakapasok na magnanakaw. Ngunit laking gulat ko nang makita ko ang pinagmulan ng malakas na kalabog. Dahil sa nasa isang sako iyon. At nung titigan ko ay gumagalaw pa na animoy tao. Sa sobrang takot at gulat ko ay kaagad na akong tumakbo palabas ng kusina. Dahil sa pagkabigla ko ay hindi ko na namalayang nakasalubong ko ang aking among lalaki. Kung kaya't dali-dali ko nang sinabi sa kanya ang tungkol doon sa kusina. Subalit, sinabi niya sa aking mga pusang magnanakaw raw umano ng karni ang naroroon. Kung kaya't sinako niya raw iyon.
Matapos niyang ipaliwanag sa akin ay agad na akong pinauwi sapagkat gabi na at delikado na raw sa labas ng ganoong oras. Ngunit bago pa man ako makalabas ng karinderya ay tinanong ako ng mga amo ko kung bakit naroroon pa ako sa karinderya ng ganoong oras. Sinabi ko namang may tinatapos lang akong gawin. Tsaka kanina noong paalis na sana ako, nakalimutan ko ang bag ko kaya binalikan ko iyon. Ganun ba? Siya sige, umuwi ka na at gabi na. Wika sa akin ng amo kong babae. Nang gabing ding iyon ay, kahit anong pilit kong kalimutan ang nakita ko sa karinderya, subalit hindi talaga iyon maalis-alis sa isipan ko. Hanggang sa sumapit na nga ang madaling araw, ay hindi talaga ako makatulog. Kaya naman tumayo na ako para magkape at magbihis. Nang sa ganon ay papasok nang muli sa pinagtatrabahuan ko. Noong akmang lalabas na sana ako ng bahay, may biglang kumatok sa pintuan. Nang buksan ko iyon, laking gulat ko nang makita ko ulit ang babaeng nagsabi sa akin na mag-ingat sa karinderyang iyon. Magandang umaga, bungad na wika niya sa akin. Gumanti naman ako ng bati sa kanya at tinanong kung ano ang kailangan niya at bakit siya naririto sa bahay ng ganoon kaaga. Huwag ka sanang magagalit, iho. May sasabihin lang sana ako sa iyo. Maaari ba akong makituloy muna? Saad sa akin ng matanda. Noong unay nagdadalawang isip pa ako. Ngunit ang nasa isip ko ay may 2 oras pa naman akong libre bago pumasok sa karinderya. Kaya naman pinatuloy ko na ang matanda sa loob ng bahay. Manang, ano ho bang sasabihin niyo at ganito kaaga kayo pumunta? Muling tanong ko sa kanya. Matapos lumagok ng tubig ay nagsalita na ang matanda. Ayon nga rito, kaya pinaghihinalaan niyang aswang ang nagmamay-ari ng karinderyang iyon. Dahil noong unay may nagtrabaho na rin sa karinderya nito na bigla na lang nawala. At ang seste ay nakita na lang ang ulo sa silbidora sa Karatig Baryo. Subalit ang katawan nito ay kailanman ay hindi na natagpuan. Ayon pa sa matanda, walang kaaway ang taong iyon. Kaya papaanong sinapit nito ang ganoong pangyayari? Isa pa, bago raw nangyari iyon sa silbidora, ay may sinasabi itong may nadiscover raw ito tungkol sa lihim ng mag-asawa sa loob ng karinderya. At bago pa man ito namatay ay sinabi nga nitong aswang ang mag-asawang nagmamay-ari ng karinderyang pinagtatrabahuan ko. Nang mga sandaling iyon mga kaaswang ay hindi ko alam kung maniniwala na ba ako sa sinasabi ng matanda o hindi. Tinatanong ko rin kasi sa sarili kung ano nga ba iyong nakita kong nakasako sa loob ng kusina. Hindi kasi ako kumbinsidong mga pusa lang iyon. Wala naman kasi akong naririnig na mga angin ng pusa doon sa sako niyon. Dagdag pang wika ng matanda. Kaya simula noong namatay ang silbidora, wala nang may gusto pang pumasok sa karinderya dahil sa takot na rin na baka mangyari sa kanila ang sinapit ng silbidora. Kaya ikaw, iho, paalala ko lang, mag-iingat ka palagi at magmatsyag. Baka isang araw mawala ka na lang bigla. Payo sa akin ng matanda. Ganoon po ba? Sige ho. Maraming salamat po sa pag-alala sa akin. Mag-iingat po kayo palagi. Tugon ko sa matanda na medyo nakaramdam na rin ako ng kaba. Matapos nga naming mag-usap ay umalis na ito. Tsaka ko lang rin naalalang itanong kung sino iyong silbidorang sinasabi nito. Kung kaya naman isang katanungan ang naiwan sa aking isipan.
Hindi kaya apo niya ang tinutukoy niyang naging silbidora sa karinderya. Matapos ko ngang marinig ang kwento ng matanda, medyo nag-alinlangan na akong pumasok sa pinagtatrabahuan ko. Subalit naisip ko ang aking ina. Kapag aalis ako sa pinagtatrabahuan ko, paano na lang ang aking ina? Kailangan ko pang mag-ipon ng pera para sa kanya. Kaya naman mga kaaswang ay, naglakas loob pa rin akong pumasok sa karinderya. Kahit medyo kinakabahan ako ng araw na iyon dahil sa nalaman ko sa matanda, inisip ko na lamang na marami rin namang tao. Tiyak akong walang masamang gagawin sa akin ng mga amo ko. Medyo nabawasan ang aking kaba sa isiping iyon at nagpatuloy na lamang ako sa aking trabaho. Tuwing sumasapit naman ang gabi, nagmamadali akong umuwi sa isiping baka mangyari sa akin ang kwento ng matanda. Sa bawat araw na nagdaan ay may mga kakaiba na talaga akong nararamdaman. Noon ko rin napansing sa tuwing sumasapit ang 3:00 ng hapon ay nagkukulong lamang sa isang kwarto ang mga amo ko. Lalabas lang ang mga ito tuwing sumasapit na ang 5:00. Doon ko rin napansing tanging sila lang yata ang karinderyang hindi gumagamit ng kalamansi. At kaya pala noong isang beses, sinubukan kong magdala ng kalamansi sa karinderya at nung kumain na ako ng tanghalian ay gayon na lamang ang galit ng mga amo ko. Para bang may ginawa akong malaking kasalanan rito. Samantalang pagdadala ng kalamansi lang naman ang ginawa ko. Hindi rin nagtagal mga kaaswang ay umalis na rin ako sa karinderyang iyon dahil hindi ko na talaga kinaya pa ang mga kababalaghang nangyayari. Naroroon kasing bigla-bigla na lamang lumilitaw ang amo kong lalaki sa liblib na daan ang tinataha ko pa uwi sa bahay namin. Ni hindi ko nga siya napansing nakasunod sa akin. Tapos ay para itong taong grasang nakamulagat at namumula ang mga mata. Kapag tinatanong ko naman ay hindi iyon sumasagot. Bagkus ay dire-diretso lang itong naglalakad paalis. Kung minsan naman ay may naririnig akong huni ng wakwak sa paligid. Kaya naman hindi ko na nakayanan pa ang mga kababalaghan. At napagpasyahan ko nang umalis na sa pinagtatrabahuan. At para makalimot ako ay lumuwas na ako ng Maynila para doon maghanap ng trabaho. Sa awa naman ng Diyos ay nakahanap rin ako kaagad ng trabaho bilang construction worker. Stayin rin ako at malaki din ang sahod ko. Akala ko'y doon na nagtatapos ang kababalaghan sa buhay ko. Pero hindi pa pala. Sapagkat isang araw napansin kong may bagong tayong karinderya sa gilid ng pinagtatrabahuan ko. At nung minsang kumain kami roon, ay nakita kong ang dati ko palang mga amo ang nagmamay-ari ng karinderya. Agad naman akong kinamusta ng mga ito. Para naman hindi maging bastos ay magalang naman akong sumagot ng ayos lang. Pagkatapos ay bumalik na rin ako sa pinagtatrabahuan ko. Habang ang mga kasamahan ko naman ay nagsisipagmeryenda. Nais ko sanang sabihin sa mga kasamahan ko sa trabaho ang tungkol sa hinala ko sa mag-asawang may-ari ng kainan. Subalit nagdadalawang isip ako. At baka sabihin pa ng mga itong nangingialam ako. Kaya naman mas minabuti ko na lamang ang manahimik at huwag nang magsalita pa. Wika ko pa sa aking sarili. Marahil ay nagkamali lamang ako sa mga hinala ko noon. Baka hindi naman talaga totoong aswang ang mag-asawa at nagpadala lang ako sa kwento ng matanda. Hanggang sa isang araw, may nabalitaan kaming mga nawawalang hayop na mga alaga na mga kalapit tirahan sa tinutulugan naming bahay na malapit lang sa paggawaang gusaling pinagtatrabahuan ko.
Kaya't nagtataka kami dahil sa noon pa lang nangyayari ito. Grabe na ang panahon ngayon, tol. Ba't kaya ganon? Bigla na lamang maraming mga alagang hayop ang nawawala dito sa lugar natin. Wika ng katrabaho ko nang minsang may sumugod sa bahay namin. At tinanong kung nakita ba raw namin ang alagang aso nito. Hindi ko nga alam, tol eh. Baka naman nagkataon lang talaga. Anik ko pa sa kanya. Grabe naman, tol. Napaka-imposible. Ilang buwan na ba tayong nagtatrabaho dito? Pero ngayon pa lang ako may nabalitaang nagkawala ang hayop. Baka sa susunod niyan, tao na o mga bata ang nawawala. Saad nito. Bigla akong napapaisip na hindi kaya may kinalaman ang dati kong mga amo. Kasi nakakapagtaka talagang simula nung lumipat at nagtayo ng maliit na karinderya ang datihan kong mga amo, bigla na lamang may mga nawawalang alagang hayop sa paligid. Marami na rin ang naghahanap sa aming kalapit-bahay tungkol sa mga alagang mga aso at pusa nila. Kung minsan pa nga'y napagkamalan pa kaming ginagawa umano naming pulutan ang kanilang mga alaga kapag nag-iinuman kami. Dahil sa nanghinala na akong may gagawin na namang hindi maganda ang mga datihan kong amo. Kung kaya't palihim kong minamanmanan ang mga ito. Hindi nga ako nagkamali, mga kaswang, sapagkat nakasalubong ko ang lalaking may-ari ng karinderyang may bitbit na sako. Naglalakad ito pabalik sa karinderya niya. Biglang nagkaroon ako ng kuryosidad sa sarili sa kadahilanang batid kong may inililihim talaga ang mga ito. Kaya't isang gabi, palihim na akong pumasok sa karinderya. Hinanap ko ang sakong bitbit ng dati kong among lalaki. Noong makarating na ako sa kusina ay doon nga'y tumambad sa akin ang sakong nakalagay sa gilid. At saktong ang pagbukas ko ng sako, halos matumba ako sa kinatatayuan sa kadahilanang nakita ko ang iilang mga bahagi ng katawan ng isang tao. Napatakip na lamang ako sa aking bibig dahil sa pagkagulat at nang sa gayon ay hindi ako makagawa ng ingay. Nilakasan ko ang loob ko at kaagad nang lumabas ng karinderya. Pagkatapos ay agaran ko ng sinabi sa mga kasamahan ko ang tungkol sa natuklasan ko sa karinderya. Agad namang sumunod sa akin ang mga kasamahan ko. At nung dumating nga kami roon, ay wala na ang mag-asawa at tanging ang sako na lamang ang naroroon. Kaagad naman naming nireport iyon sa pulisya. Subalit gaya ng karamihan, hindi naniniwala ang mga itong aswang ang may kagagawan, kundi isang krimen lamang. At nagwika pa ang mga pulisyang hahanapin nila ang may sala. Simula noon, mga kaaswang, ay hindi na ako pumasok pang muli sa pinagtatrabuhan ko. Naisip ko kasing baka balikan ako ng mag-asawa at gantihan. Nabalitaan ko ring ang matandang babaeng kumausap sa akin noon ay apo niya nga talaga ang silbidorang namatay. Hanggang lumipas ang mga buwan, taon, naging maayos na rin ang aking ina. Kaya nagsimula kami ng panibagong buhay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Sa ngayon po ay nandito na po ako sa Laguna. Nagtitinda-tinda ng kung ano-ano. Muli po, ako po si Rodel ng Laguna. Pogi ako.